Hey guys! Welcome back to another video. So in today's video, it is gonna be a DIY video. I will be transforming my old shirt into a bodycon dress. So let's get started. So yung mga kailangan natin gamitin guys is yung gunting, yung needle, yung thread, mga pins, at saka yung lumang damit na hindi na natin ginagamit. So first natin gawin is kailangan natin baliktarin yung t-shirt para hindi kita yung mga tahi natin mamaya. So after that guys, kung meron kayong existing dress na tamang-tama yung sukat sa inyo, kunin nyo yon kasi yun yung magsisilbing outline sa gagawin nating bodycon dress. Since parang tube type yung gagawin natin, kailangan nating itupi yung sa itaas ng dress para hindi na tayo mahirapan mamaya. So ilatag lang natin ng mabuti, siguraduhin natin tamang-tama yung pagkalagay natin at pwede na nating simulang lagyan ng pin yung t-shirt. Pero mas mainam pag meron kang chalk o di kaya lapis para hindi ka na mahirapan at makuha mo yung tamang sukat. Kung makikita nyo, yung sa akin, hindi na ako gumamit ng chalk o ng lapis. Kasi nga, mas easy para sa akin maglagay ng pin. So, after kong malagyan ng pin yung sa kabila, kumuha kayo ng gunting. Tapos, kupitin yung t-shirt na nasa labas ng pin. After natin gupitin, hanapin natin yung pinakagitna ng t-shirt, tsaka i-fold natin yung dulo nito para naman tamang-tama yung sukat. So, after that, lagyan din natin ng pin yung sa kabila. Tapos, gupitin din natin. Pero kung gusto mong masigurado yung sukat mo, pwede ka din gumamit ng lapis at chalk ulit. Hindi na ako gumamit kasi wala akong mga ganon. And after that, yung sa taas, pwede mo siyang i-fold. Pero yung ginawa ko, nilagyan ko na lang ng pin. Pagkatapos, gupitin mo din. So, ayun na guys, kung makikita nyo, pwede na nating simulan ang pagtahi nito gamit lamang ang sinulid at karayom. So, yung pagtatahing ginawa ko dito is yung parang hindi makikita yung sa labas na tahi. Hindi ko kasi alam kung ano matawag doon. Basta yun yung gawin nyo guys at simulan din natin dito sa kabila. So, actually, kung makikita nyo, hindi nagmamatch yung mga ginamit kong sinulid sa kulay ng damit na tinatahi ko. Pero it's okay kasi hindi naman makikita. Pero mas mainam pag pareho yung kulay ng damit at saka ng sinulid. So, yung sa itaas na part, sa tube na yon, pwede nyo namang hayaan na lang na ganon. Pero yung sa akin, tinupi ko at saka tinahi para mas malinis tingnan. So, after that guys, kunin lang natin yung tela na natira sa mga ginupit natin kanina. And then, ikaw na bahala kung ano yung size na gusto mo para sa strap ng magiging bodycon dress mo. Pagkatapos niyan, i-stretch nyo para mas maganda. After that, itahin nyo na din sa bodycon dress nyo. So, ayan guys. Tapos na tayo. 1, 2, 3!